Hi everyone! Welcome back to my vlog, and I know it's been a while since the last time na nakapag-vlog ako kasi sobrang busy sa sa mga bata, sa family, and then sa online class ng anak ko, kaya matagal-tagal akong hindi nakapag-vlog. And then ngayon, gusto ko lang i-share yung pag-unboxing ko nitong yung pangkilay. Anong pagtawag dito? Ano siya? Flawless brows. Yung basta panglinis ng kilay. Yan. Panglinis ng kilay. So, Christmas gift to siya sa akin. So, sa nagbigay nito sa akin, thank you so much. Gusto ko talagang bumili nito. Kaya lang, nung bago pa ito, kailan ba ito nauso? Siguro mga 2 years ago na. 2 years ago. 2 or 3 years ago. Tapos, mahal pa siya nung unang labas. Kasi naantay ko talaga na mag-sale, ganyan, or mag-less yung price. But then, ngayon, hindi ko na kailangan bumili kasi. So, binigay siya sa akin ng Christmas, and ngayon ko pa lang siya gagamitin. So, i-unbox na natin siya. Ayan siya. So, ayan siya. Tada! Ang sabi dito, 18K gold plated. O, diba? So, baka matanggap to siya sa Palawan. Baka pwede itong isinla sa Palawan po siya. Ang brand niya is Flawless. So, meron siyang ito parang ata siya, pang suklay. Actually, inopen ko na siya kanina kasi chinek ko kung okay ba yung niya. Ano ba yung ano ba yung laman niya. So, meron siyang battery dito, isang battery. Nilagay ko na siya kasi mahirap siyang i-open. So, nagpatulong ako sa asawa ko. So, nandito na yung battery. Ayan. Ito yung guide. Ito yung manual niya. Ayan, kung paano siya ilagay yung battery. Paano siya i-on. So, ngayon, ito-try na natin siya. Ayan. Let's go. Ayan, kung makikita nyo yung kilay ko, ayan. Para na siyang gubat. So, ayan, ito-try na natin siya ngayon. Kukuko. Wait. Ayan natin siya. Ayan. Oh, wait. Ayan. So, open natin. Tadaan! 18K gold plated ito. So, baka pwede natin siyang isang nasa Palawan po siya. Ayan. Diba ganyan yan? Oh. Siya. Ayan. Try na natin siya. Meron ako ditong salamin. So, slide gold switch up to turn. Ayan ito. Slide gold switch up to turn on. Yan. So, yung kilay ko. Nakakatanggal ba talaga to? Uy. Hindi ko siya natatakot ako. Natatakot ako. Wait lang. Hindi, parang mainit. Hindi naman siya over na mainit. Pero parang mapifeel mo talaga. Kasi syempre, anong tawag ba na? Hindi naman, kasi syempre, anong tawag ba dun?
Electric ba yun? Sorry ko alam. Kasi, sorry guys, hindi talaga ako marunong sa mga ganito. Sana naman maano yung kilay ko nito. Yan. Nalinis naman siya. Pero hindi pa gaano. Hindi talaga ako marunong magkilay, guys. Talaga yung problema ko dito. Tas ang dati sa Pilipinas, nagpapaano ako threading this twice a month. Eh, dun sa ano, sa Bohol, 100 lang ata yung ano dun, dati. 100 yung pa-threading sa kilay. At tapos, 100 din ata sa kilikili. Nakalimutan ko na. Basta mga ganong price. Tapos dito sa US, mahal. Never pa ako nakapag-try. Kasi nga, makikita mo yung price nila sa labas ng ano, shop. Sabi ko. Tapos, ako pa naman pag ano, kino-convert ko agad. Kaya sabi ko mahal. Tapos, siyempre, every month, this twice a month kang nagpapaano. Ganon. Or, more than that, kung gusto mo talagang malinis lagi yung kilay mo. So, diba? Gastos naman nun. Kaya ako na nagkikilay. Oh, nalinis na, diba? Tignan mo yung kabila. Yan. Ano ba yan? Paano ba i-focus? Yan. Basta yan, oh. Ang dumi, no? So, ito, malinis na siya. Unti. Yan. Tcharan! Ay, ano ba yan? Pangit ng hilay ko na. Talaga ako marunong magkilay, guys. Ano ba yan? Suklayan natin. Pangit na. Alam mo, ilang taon na to. Sa Pinas pa ako nito. Nagtatrabaho pa ako. Ayan. Kuklayin natin. Tada! So, malinis na siya. In fairness, okay naman siya. Kabila naman. Yan, oh. So, kabila naman, ha. So, nilinis ko siya gamit to. Hindi pala siya pang ano. Dito pala siya pang linis. Kaya yan. Basa-basa din. Sa manual. Phoebe. So, kailangan pala siyang i-pull. Ganun, oh. Ganun. Kasi may hawak akong salamin, kaya nahirapan ako.
So, kailangan pala siyang iganon, guys, ha? Kailangan siyang i-pull yung ano mo, skin. Hindi naman gently lang. Kaya lang mahirap eh. So, ganyan mo na. Pasensya na ako kung mali-mali yung ano ko, ha. Mas gusto ko tong kilay na to. Kasi sa kabila. Kasi yung kabila parang pahak-pahak siya. Tcharan! Ayan na siya! Pagpasensya na yung kilay ko kasi basta nalinis na siya. Ayan. Ang kabila, mas malinis dito. Parang, tama ba yung ginawa ko? Kasi parang dito, nag-iba yung niya. Yung shape niya. Tama ba yung ginagawa ko? So, ayan na yan. Din kasi ako nagkikilay talaga sa once in a blue moon lang ako nagkikilay. Kasi nga, hindi ako marunong. So, pinapabayaan ko na lang siyang ganyan. Uy, yan. Nakita. May lumabas. Yan. So, okay naman siya, guys. Nalinis naman siya. And happy naman ako sa result. Compare pag yung pang-shave, yung pang ganon sa kilay. Sa kung anong tawag doon, nakalimutan ko. So, mas bet ko siya. Thank you sa nagbigay sa akin ito. Thank you so much. So, ayan. And at least, pag hindi mo na siya gagamitin, pwede mo siyang isang joke lang. Joke lang. Oh, may pag-gold, diba? Social. Lakas makasosyal. So, ayan na, guys. That's it. Na pansit. So, okay naman yung niya. Yung result niya. Fairness. Ayan. Diba? Hindi ako, nalilito ko saan ako tingin, dito ba o dito. So, ayan guys, that's it. So, bet ko siya. Bet ko siyang gamitin compare dun sa pang-ahit sa kilay. Kasi instead of lagi kang bumibili pag na siya, purol ba yung tawag dun? Na purol? So, para sa Bisaya, nahabol na ba? Bibili ka naman ulit. So, ito, mas makaka-save ka kasi bibili ka ng rechargeable battery. So, pwede mo lang siyang i-charge. Kung hindi mo na siya gagamitin, pwede mo siyang isanla sa Palawan Pawn Shop. Diba? Joke lang. Hindi kasi may pag-gold o, diba? Kasi makasosyal.
So that's it for today. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa channel ko, please click the subscribe button down below. And then comment kung nagustuhan nyo yung video na to. And then comment kung meron kayong gustong isuggest na videos. Also, click the notification bell para ma-notify kayo every time na meron akong bagong vlog kagaya nito. So, I'll see you guys on my next vlog. Bye!